Kanmingo, mga sangkay. Lift up battle. Ganyan talaga siya magsalita. Let's go! Lift up, lift up. Magiging lift up. Anawa, bunga pa laptop. What? Nakitang ko ikaw nagado sa tulay. Nilabay ko yung gulay tak-tak sa tulay. Nakatusa bubong. Nilabay ko ikaw Nilabay ko ikaw nataktak ang bunay. Ganyan talaga si Kalbo. Nagawawari pag-auli kayong takluban. Oo. Nakatusa bubong. Nilabay ko ikaw nataktak ang bunay. What? Ikaw, nakitang ko. Ipipinadalas dos sa dos. Naginaro kong mayor in dos. Nakatuwa bukid, wakay kapag ako kamiyo. Nagaho kang kamay